Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Buha tayo ng panibagong update sa ginagawang tulay, Davao Samuel Bridge. Ito na po mga ka-viewers. So, nilagyan na nila ng steel plate. Yan na po. Pagkatapos nila maglagay, kabkabin naman yan para lagyan ng mating. Yan, ito po yung trabaho nila dito mga ka-viewers ko. Ayan na po. Yun yung anim na poste doon, parang tapos na yun eh. Tapos dito naman sila nag-concentrate ng kanilang mga trabaho mga ka-viewers ko. Ayan na po yan, nag-repair yung ibaw. Andun sa kabila mga ka-viewer ko, yan, naglagay sila ng plate doon, no? Para schedule na yan na buhusan na yan. Yan na po mga ka-viewers ko. Kikita natin doon, no? Yung kulay blue. Yan, may mga trabante dyan. Yan dito. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at saka paki-sali na rin yung notification bell para updated kayo sa aking video at saka makatulong rin sa aking channel. Yan na po mga ka-viewers ko. So far, dito muna tayo po ng update mga ka-viewers ko. Kasi doon sa kabila, bago lang tayo nakuha ng update doon sa may dagat. Dito naman tayo sa Lobo. Yan na po. Shout out nga pala kay Levi Tunyakaw, tali kong kaibigan. Isa po siyang driver dito. Yan na po. Medyo malaki-laki na rin itong trabaho nila. Siguro mga nandito po sila sa mga 60 to 70% ang natapos nila. Yan. Yan po mga ka-viewers ko, maganda na tingnan itong trabaho nila, kasi yung accomplishment nila, medyo marami na itong mga poste na tatapos. Hanggang doon, hanggang palabas ng trabaho nila. Yan na po. Itong lagay nilang steel plate, may ano na ito, nakabuhos na ito, ready na ito eh. Pagkagpag ito, lagyan na ito ng mating. Yan na po, yan ang fabrication nila dyan mga ka-viewers ko. Yan o, dyan ginagawa nila yung kulong. Okay, hanggang dito muna tayo. Maraming salamat sa panunod nyo at sana nagustuhan nyo itong video kong ito. Okay, thank you very much and God bless you all.